Also, ang iman pa rin ang suliw for invite us here. Nangangkla na araw sa rinir, tingaligala malit, tingaligala o katang, tingaligala Lukumay. Oo, yang nalagyan. Montar sa imomi, once kung ko nalagyan. Montar sa imomi, montar sa imomi. Montar sa imomi. Raise your hands. Nari niya, ngalagyan na Erina, older sister na nga. Raise your hand, Melly, Kylie, Kali. Kita ko kalya la Erina, sister nga. And then, there's Vic, Victor, hindi, ngalagyan, Francia, dahil na mo lang. Kaya harap, pagdyan na ako ng gusto, hindi na mo lang. Yan ano niya, ang alagyan la, ang Francia, darang iru. Dexter, ang alagyan Ebolin, ang alagyan la Ebolin, mga alagyan Jennifer, Fabi, mga alagyan, Miranda, sorry, Miranda, and did I forget anything? Johnny. Gala. Jocelyn. Oy. Maybe he can. Johnny? Jocelyn. Really? Yeah. Oh, yung ngalagala, sa isang bangkar ma-reading video. So, is that, did we get everybody? Yeah. Miranda. Huwag na sa pong ang lalagay. Oh, tal. Alikot ko sa mati. Hello. Mga Miranda, ang alingala iwat, ang alingala lupay. Okay, last photo. Hey, thank you. Thank you. Ha? Yang melaban. Ali. Ya. Mama, nalagyan na kita lang ako rakal. Balik. Ako rami sa mga nalagyan na kita lang nagkalib. Yakman sa Mariano kami. Oh. Komandar ako. Ali yan. Melay. Mga nararamon na. Oh, okay. Kailangan nakangalyan na askang maskasuk. Ngalkara ba alay. Makuk mo hindi ramay gan mo lang kayo ole kada urtis. Militar urtis Angela Chudia Seske Tulan Minowinus Micho Ilang ukmong somebody will come over here. Somebody
Umarala lagi na ako tagutok mo. Oy. Magalit siya. Nga katsini, ang kakulti, singkat chenday, mabako kaligay lagi. Di introducer ka. Boy. Wise. Introducer ka. Lagi na awad al-ad, jawad al-ad ang legal olbuk project. Wise. Ulbok lang. Tama na kita ulit. Ulbok lang kita ulit. Okay, na unang sanay, unang nalagyan na tara, kalagana, tanay. Amo siya sanay. Hey, bakit naman mo na ba? Kami nga bang kaya JT ako? Okay. Naka-choice din tatsuo. Ang kinatar ko. Ang abang ka kami nagkalahin mo rin. Ang kinatar ko. Tatsuo ako. Kari. Ang mga ligala. Ako. Kila-kila. Ang kami tutoy. Hi. Oh, omra ni sulang. Di sa lomay, ako ni-introducer kami yung incense to. Kaya kami introducer ang tararap. Katamara, Nagkakatan. Lasino. Okay. Oy, nila kami rukla mo, bro ka boss eh. Kabang nalubi. Oh. Kamrut lang ran may. Siyaka na mo, Maria. Kalau nalagyan ka ng asam, hindi ka nalagyan na gintelel. Kaigin na asam. Hey, thank you. Kumbat, Kapan kumbat pa sa ulit ka na? Thank you. Kaigin na muklo. Tulungan ka na, gintelel. Okay. Adi Bobo introduce naman. So, ito nga kanila Premier, kanila ng nakyang. Kaya mga kanila Premier, Sister Servo Mahimandi. Oy, jadi menurut mora aure na tinggal loka kala tayo ni aging may mursa na. Kena abala ka man na kargen. Ya kargen akan kin lagi ng asin ngaran. Oy, kita ko mora lain ka mami. Oy, mahali ko sa kayo ko. Ay, kumat sulang at may roko yung katulog mo matingin kasi pangaralan ng bilang marami. Mga naliran yung sila ina pamilya ko ba mga ligay la ituong. La ituong ang ligay la prege, ang prege ang ligay la ilan. Ituong ang lubel, dengan sila prege, ang prege ang ligay la alam.
akal agara kaka keren ki dangal kelang aruang yang aruang dangal kela itu kalau kelang kera. Tebi, alel pan mo tebi ya. Beli. Apa ngalami? Alel pan mo kan imon nalkan. Ngakalian katay kariro ulit ang naligalang Victor. Nalgela kyari, yang nalgela. Aprege ang alyang ara. Malo lele. Ngaka-chatting ngalgela musigo, ngalgela LSM, ngalgela imlud, ngalgela angara. Nalgel ulalal ayaw na lang nalgel apreke nalgel Nga-apres at naligalang kurang maski orang ayam. Murang ang naligalang aprege ang naligalang karang. Ito lagi lang ang naligalang terus. Naligalang friends, hindi lang trip. Ya chat sama Messi at niligalang naligalang naligalang Wala, kaman nung.